Oh. Ano na siya? Kato na siya kahapon na ulam yung itlog na sobra nila. Tapos kanin. Tsaka yung kamatis na may pipino. Butangan ako sili. Sili. Kain tayo, kain. Kain. May toyo. Tsaka pipino. Kumakain ako minsan. Kasi minsan kapag uuwi sila, hindi magluluto yung amo ko. Natutulog siya. Tapos, hayaan lang niya kami walang kain. Kaya, ang ginagawa ko, kain muna ako bago sila darating. So, kung magluluto man sila, so, nakakain na ako. Teknik mga kabila, teknik. Naman tayo. Hastang lamiang. Kamatis ni pipino mga kabilat. Pagkakang tuyo, suka na may sinamak ba? Sinamak. Kabalo man. Sabalitan yung amo. Wala yung mga Pilipino food. Maliban lang kung magawa sila, kamamalit po ka. Ako lahat mo ko. Pag magawa sila, naidoon na palengke, mapalit ko nang ako ang sarili. Seryoso kayo mo dan. Na. So much spicy. Green ito gani. Green na chili. Sobrang aha. Kaya yung mga baguhan dyan, bago kayo magtrabaho, kain kayo muna. Kasi hindi natin alam yung utak nila. May mga amo na hindi tayo pakakain na. Diba? Bilis naman ako dito sa amo ko kasi binibilhan man nila ako ng pagkain. Lalo na kapag alam nila na wala akong kain, bumibili sila. So alam naman na maraming mga pagkain dito sa ref. Kaya kayo dyan, kumain kayo. This food is all leftover food, you know, from yesterday, the other day, like that. But it's good. Kasi ibang mga pagkain na dito matagal mapanis. Ito yung sobrang lang na itlog kapon. Dami yata yung niluto ng amo ko kasi kala niya kakain ako. Sabi ko hindi. Ano ba?
Nasasayangan talaga ako sa mga pagkain dito. Araw-araw kami nagtatapon ng mga mararaming pagkain. Kaya nga, naisip ko na ano, so yummy. Kung may mga Pinoy lang na kapitbahay ko to, bibigyan ko talaga. Kaso wala eh. Mga kasama ko ito, mga maiitim. Ibang lahi. Number 1 na ayaw nila yung may makikita kang Pinay na kagaya mo. Tapos nag-uusap kayo. Ayaw nila yan kasi akala nila sila yung pinag-uusapan nyo. Pero yung amo ko, okay naman. Pagdating nga lang sa sahod, marami siyang i-ano sa iba, isusumbat. Kanyang ugali na. Oh my god, so much spicy. At least, binibigay naman niya yung sahod ko. Kaso marami siyang mga ano ba. Marami siyang ipapagawa sa'yo. Kaya, ako lang, sana na ako. Basta kahapon, kalarating lang ng mama niya. Nagdabog ako dito sa kusina. Hindi ka ba naman magdadabog, ha? Sinabihan ko siya na about sa sahod ko. Doon na siya, nag-ano na siya. Parang nag-trigger siya. Hindi ko alam bakit. Sinabihan ko na naman kinaumagahan. Parang nagalit siya kasi paulit-ulit ako nasabi. Ayun. Bago niya sinend yung pera ko, marami pa siyang pinagawa sa akin. Linisan ko lang yung swimming pool. Mga trabahong pang lalaki dapat, diba? Pinapagawa niya sa akin. Alam mo saan ako nahihirapan? Paglilinis ng mga kwarto nila. Lalo na pagbabae ang kwarto. Makasabi ka na lang talaga na mga buang talaga. Kasi nagpapagtimpla ng kape. Tapos, ang nilagay ko, dito lang. Nagalit yung amo kong babae. Bakit daw dito lang daw? Sabi ko, kasi sabi ng asawa mo, huwag lang daw punuin kasi